eleksyon ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Ako po si Aizelin David Manzon. Ako naman po si Paulo G. Santos. Samahan po ninyo kaming hilatisin ngayong gabi ang iba't ibang mga kandidato para po sa darating na May 13, 2019 elections. Ito po ang plataforma. The CLTV 36 Election 2019 Candidates Forum. Papalapit na ng papalapit ang araw kung kailan mamimili po ang mga Pilipino kung sino ang napipisil na kandidato para iluklok sa iba't ibang pwesto IC sa gobyerno. Tama ka dyan, kasama pa. 77 araw na lamang as of today, February 25. At alam mo naman, ang eleksyong ito ay pinaka-aabangan ng ating mga kababayan. Para sa mahal nating bansang Pilipinas. Tama ka dyan, kasamang Paolo. Sa May 13, 2019 ay tutungo ang marami sa atin sa mga voting precincts para maghalal ng mga bagong lider, kagaya ng mga senador, gobernador at vice-gobernador, board member, kongresista, mayor, vice mayor, mga konsehal at syempre, party list representative. Alam mo, Ais, napakahalaga ng mga binabanggit mong yan. Ha? Yung mga posisyon na yan dahil ang bawat isa sa kanila ay may tungkulin na paglingkuran ng mga mamamayan. Mapa-ehekutibo man yan o lehislatura. Kung matatandaan mo, nung may mga sumusubaybay sa atin nung nakalipas na episode, nag-imbita tayo ng mga party list para talakayin ang kanilang plataforma de gobyerno na napakahalaga. Aba, ngayon, may part 2 tayo. Yan, ang tabayanan at nila yan. inaabangan. O, Paolo, napakadami kasi mga tumatakbong party list. Nasa 134 na grupo. Laking bilang yan. At isa lamang sa kanilang pwede nating iboto. Kaya naman mahalaga na makilatis natin ang kanilang mga programa at plano para hindi masayang ang gagawin nating pagpili sa araw mismo ng eleksyon. At para higit na kaalaman ng marami kung ano nga ba ang ginagawa ng mga party list group, panoorin po natin ang video na ito. Ang party list system ay isang mekanismo upang bigyan ng patas na representasyon sa pangobyerno ang mga marginalized sector o ang mga sektor sa lipunan na hindi gaanong nabibigyan ng pansin. Marso ng taong 1995, nang isabatas ang Republic Act No. 7941 o ang Party List System Act. Binigyang pahintulot ng nasabing batas na kumandidato para sa pwesto sa mababang kapulungan ang mga underrepresented national, regional at sectoral parties, organisasyon o koalisyon basta rehistrado sa Commission on Elections. Nakasaad din sa Party List System Act na 20% dapat ng kabuuang bilang ng mga kinatawan sa House of Representatives ang manggaling sa mga party list. Para mailuklok ang kinatawan ng isang party list sa Kongreso, kinakailangang makakuha sila ng hindi bababa sa 2% ng kabuuang bilang ng party list votes. Maaari itong madagdagan ng 1 o 2 pang congressional seat, depende sa magiging alokasyon ng mga natitirang pwesto. Hindi naman lalampas sa 3 seats ang maaring ipanalo ng isang party list. Matatandaan noong 2016, ipinahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang kagustuhan na buwagin na ang party list system dahil inaabuso lang daw ito ng mga makapangyarihan. Sa kabila ng mga pahayag na ito, nag-endorso pa rin ng party list ang kanyang mga kaalyado sa Partido Federal ng Pilipinas at maging ang kanyang mismong anak na si Davao City Mayor Sara Duterte. Batay sa tala ng COMELEC nitong Enero, mayroong 134 party list groups ang maglalaban-laban para sa 59 na pwesto sa darating na eleksyon. Lumalabas sa mga pag-aaral at ilang mga ulat na 49 sa mga party list nominees ay pawang galing sa mga political families sa bansa. Totoo nga bang kinakatawan pa ng mga party list groups ang interes ng mga mahihirap na sektor? O kinakasangkapan lamang ito ng mga ilang politiko para palawigin pang lalo ang kanilang kapangyarihan sa Kongreso? Ano-ano nga ba ang kanilang mga plataforma? Huwag na nating patagalin pa ang ating paghihintay. Kasamang Pao, sino-sinong party list nga ba ang makakasama natin ngayon dito sa ating programang plataforma? Ito na ang kapanapanabik. Para sa ating mga viewers, pari po kayo magbigay ng inyong pong komento sa ating pong social media page. Kasi kani-kanina lamang, IC, nagkaroon tayong pre-forum. At akala mo yung... Yun diba? Parang yun na actual, ano? Naanyayahan natin talagang handang-handa na. Ayan, ayan.
Kasamang IC ito. Sa kaalaman po ng ating mga manonood, pinili po natin itong mga inimbitahan na party list. Sa pamamagitan po yan ng ating random sampling method. At ang mga tumugon sa ating pong paanyaya, ang mga matatapang. Ayan, ito na, umpisahan ko na. Representative Emmy De Jesus ng Gabriela Women's Party List. Danny Consumido ng Abe Kapampangan Party List. Representative Ariel Casilao ng Anak Pawis Party List. At si Raquel Lisa Agapito Santos ng PhilReca Party List. Maraming salamat po sa inyong pagtugon. Kasamang Pao, kabilang naman doon sa mga inimbitahan natin, subalit nagsabing hindi makakadalo ay ang Akbayan Party List, ang Probinsyano Party List, ang One Pacman Party List, ang Sibak Party List at ang Apen Party List. Sayang naman ang pagkakataong ito. Oo AC. nga, no? Para maihayag ang kanilang mga plataforma at programa sa ating mamamayan. Napapanood tayo nationwide, worldwide sa pamamagitan na rin ng social media page ng CLTV 36 sa FB. Kaya yung mga katanungan ho ninyo, ireserba nyo dahil atin talagang kikilatisin ang plataforma de gobyerno nito pong mga nagpaunlak sa atin ngayong gabi. I see excited na ako dahil punong-puno ngayon ang ating studio dito ng kanilang mga supporters at followers ng ating mga participating party list. Pero bitinin muna natin sila pansamantala dahil sa ating pong pagbabalik, round 1 na po ng plataforma. Narito ang mga pamantayan at alituntunin para sa plataforma Election 2019 Candidates Forum. Ang bawat kandidato ay bibigyan ng 2 minuto para sagutin ang mga tanong na babasahin ng ating mga host. Maaring magbigay ng follow-up question ng opposing candidate na sasagutan ng nakasalang na kandidato sa loob lamang ng 1 minuto. Kusa namang mamamatay ang mikropono kapag lumagpas na ang sumasagot na kandidato sa itinakdang time limit. Sa pagkakataong hindi makapagbigay ng follow-up question ng kalabang kandidato, maaring ang mga host ang magbigay ng katanungan. Ang mga tanong sa ating programa ay galing sa mga reporters at journalist ng CLTV 36, mga sectoral representatives sa Central Luzon at mga ordinaryong mamamayan sa pamamagitan ng social media. Hindi pinahihintulutan ng pamunuan ng programa ang pagpasok ng personal na pag-atake, masasamang salita at pagmumura na wala sa konteksto ng isyung pinag-uusapan. Muli ang mga katanungan po sa round na ito ay nanggaling po sa ating po mga reporters at journalists ng Central Luzon TV 36. At nakatuon po ang mga iyon sa advokasya ng ating po mga panauhing party list. IC. Kasamang Paulo G, ang unang maghaharap at sasagot sa ating mga katanungan ay sina Representative Emmy De Jesus ng Gabriela Women's Party at si Ginoong Danny Consumido ng Abe Kapampangan Party List. Ito na ang pinaka-aantay natin na sandali. Tapatan ho ng dalawang partido. Ang una po nating tatanungin ay si Representative Emmy De Jesus ng Gabriela. Para po sa inyong katanungan, ilang beses nang tinuligsa ng inyong grupo si Pangulong Rodrigo Duterte bunsod ng kanyang mga rape jokes at iba pang mga pahayag na tila umaatake o nang babastos sa hanay po ng mga kababaihan. Ayon po sa ilang mga reports, tinawag ninyong kalaban ng kababaihan si Pangulong Duterte. Nitong nakaraang linggo, pinirmahan po ni Pangulong Duterte ang Expanded Maternity Leave Law na nagbibigay naman po ng 105 days maternity leave para po sa mga babaeng manggagawa sa pribado o pampublikong sektor. Ano ang masasabi ninyo sa ilang mga taga-suporta ng Pangulo na biro lang ang kanyang mga pahayag laban sa mga kababaihan
at tignan ang kanyang mga ginagawa para sa ikabubuti ng inyong hanay. Meron po kayong 2 minuto para sagutin ito. Ang pagpirma ng Pangulong Duterte doon sa extended maternity leave ay inilaban ng kilusang kababaihan at mga advocates nito hanggang sa loob at labas, mula sa loob hanggang at higit sa lahat sa labas ng Kongreso. Kaya ito ay laban ng kababaihan, laban ng mga mamamayan na naniniwala na ang kababaihan ay may puwang sa ating pampolitikang lugar sa lipunan, lalong-lalo na sa larangan ng produksyon at ekonomiya, kaya ang pagbubuntis ay bahagi ng pagkilala ng lipunan sa papel ng kababaihan. Yung mga ginawa naming pagsagot, pagpapahayag ng aming paninindigan doon sa mga pinagsasasabi ni Pangulong Duterte na naglalaman ng kabastusan o pag-alipusta sa kababaihan. At ang pinakamasahol yung paggamit sa kababaihan o pag-project sa kababaihan bilang sex objects ay talagang hindi namin palalampasin. Ito kasi ay isang paninindigan na ang tingin namin ay kailangan bilang kinatawan sa Kongreso ang tinig ng kababaihan, dignidad ng kababaihan, karapatan ng kababaihan, ang aming bitbit. At ito ay sa lahat ng larangan. Larangan ng ekonomiya, larangan ng politika, higit sa lahat, sa larangan ng kultura. Kung may kultura tayo na nag-aambag para sa isang kulturang bulok na magpapababa sa katayuan ng kababaihan, hindi namin tatantanan. At yan ay patuloy naming gagawin. Matapat kami doon sa aming paninindigan, babae, bata, bayan, ipaglaban. Marami pong salamat, Congresswoman Emmy. At para naman po magbigay ng tanong mula po kay Gunoong Consumido ng Becca. Madam Congresswoman Emmy, bukod po doon sa sinasabi niyong ipinaglaban ninyong yung sa maternity leave, ano pa po yung pwede niyong sabihin na pinakakongkretong nagawa ng inyong partido, ng Gabriela, sa loob ng panunungkulan nito, sa matagal na panunungkulan nito sa Kongreso? Sabi ko nga, economic, political at socio-cultural, lahat ng larangan na yan dahil maniniwala kami na ang usapin ng kababaihan ay dapat maging bias. Ibig sabihin, bitbit namin ang tinig ng mas maraming kababaihan mula doon sa sektor na higit na inaapi at pinagsasamantalahan. Yung issue ng pagpapababa ng presyo ng mga bilihin, economic, very concrete yan. Sa politika naman, yung pagtitiyak, no, na tayo ay hindi aabusuhin at pagsasamantalahan ng mga dayuhan mula doon sa pagtataguyod ng paglaban sa mga nakikialam katulad ng Amerika at ng China. At pagdating naman sa kultura, yung pagtataguyod ng karapatan at kagalingan ng kababaihan mula doon sa anti-violence against women na issues hanggang doon sa VAT, no? Pagtatanggal ng VAT sa mga bilihin at doon sa paglaban, doon sa presensya ng mga dayuhan. Okay, maraming salamat po Representative Emmy De Jesus mula sa Gabriela Women's Party. At para naman sa ABE Kapampangan Party List, Ginong Danny Consumido, narito ang tanong. Paano niyo sasagutin ang mga akusasyon na hindi naman marginalized sector ang kinatawan ng inyong partido? Nauna nang sinabi ng inyong first nominee na si Mayor Ed Pamintuan na kayo ay isang political party na nakabase sa Pampanga, partikular sa syudad ng Angeles. Hindi ba sapat ang pagkakaroon ng kinatawan para sa unang distrito ng lalawigan at bakit kailangan pa ninyong tumakbo bilang party list? Totoo bang hindi kayang labanan ni Mayor Ed Pam si incumbent Pampanga 1st District Representative John Lasatin kaya siya tumakbo sa ilalim ng party list system? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Una-una po, allowed po ang regional political party na mag-participate sa party list elections. Meron po, ang advocacy po namin ay inclusive growth at saka inclusive growth and development. Alam po ninyo, ang gitnang Luzon ngayon, particular ang Pampanga, ay isa sa mga growth centers ng ating bansa kung saan very aktibo ito na nag-contribute sa ekonomiya. Pero sa proseso po ng development, at hindi lang po ito nangyayari kung saan po nangyayari ito, meron ding mga napag-iiwanang sektor
Kung sasabihin po natin, ironically, merong marginalized sectors ng development. At dahil po inclusive growth ang ating gusto mangyari, kailangan po sisiguraduhin natin na ang lahat ng sektor, partikular ang ating mahihirap, ay makikinabang sa anumang pag-unlad na nangyayari sa kanilang lugar. Yun po sa tanong na hindi kayang labanan ni Mayor Pamintuan ang nakaupong palagay ko po spekulasyon lamang yon, at hindi na po naman siguro kailangan pang bigyan ng kasagutan dito, ano? Kasi parang pinaglalaban lamang yung dalawa. Pero yung pong advokasya ng ABE Kapampangan ay hindi lamang po para sa Pampanga, ito po ay para sa Central Luzon, dahil kung inclusive growth ang pinag-uusapan natin, lahat po ng growth center sa Pilipinas ay makikinabang doon sa mga panukala na gusto naming ihain sa Kongreso. Okay, maraming salamat po Ginoong Consumido. At ngayon naman po may pagkakataon si Representative Emmy De Jesus na magtanong kay Ginoong Consumido at meron po siyang 1 minuto para sagutin ito. Ano po yung nakikita ninyo na industriya, na programa para sa industriya, para doon sa inclusive growth? Kasi ang Central Luzon, marami na rin kasaysayan ng pagsisikap. Pero ang agrikultura ay nakita rin yata na napabayaan. Ano po ang magiging programa nyo, both sa industriya at saka agrikultura, para makamit yung sinasabing plataforma for inclusive growth sa higit na nakakaraming mamamayan ng Central Luzon? Unahin po siguro natin ang agrikultura dahil basically ang Central Luzon ay isang agricultural area. Siguro po yung pagiging makabago ng sistema ng agrikultura. Hanggang ngayon po kasi ay medyo nakasalalay pa tayo dun sa mga lumang teknolohiya at pamamaraan. Kaya po yung ating produksyon ay medyo hindi nakakaagapay kung ikukumpara doon sa mga more productive systems na ginagamit sa ibang bansa. So siguro una, kailangan po nating magiging makabago ang ating sistema sa agrikultura. Sa industriya naman po, bagamat nandiyan ang Clark, kung saan madami ang mga locators, no? Siguro kailangan pa natin yung yung mga manufacturing industries na kailangan mag-employ siya ng mga quality jobs, hindi lamang yung mga halimbawa yung call center, ano po. Yung po talagang mga quality jobs na industriya. Marami pong salamat. Ginoong Consumido. Mukha yatang maganda ang pagtatapat ni Kong Emmy at Ginoong Consumido ng ABECA. Ang bilis po ng aming pong paalitan dito. Ito, susunod na pares na po. Ang mag-aharap ay ito naman pong Anak Pawis Party List at ang PhilReca Party List. Si Representative Ariel Casilaw po muna ng Anak Pawis Party List ang sasagot sa unang tanong. Ano kaya ito, IC? Ito na. Naabangan na, no? Muli, sa inuman pong reaction po ninyo sa mga kasagutan nila, i-post lamang po sa aming pong social media page, CLTV36. Ayan, sa aming pong FB account. Ito po ang inyong tanong. Noong unang taon ni Pangulong Rodrigo Duterte ay nakipag-alyansa ang inyong grupo sa kanyang administrasyon, sa katunayan naupo pa bilang kalihim ng Department of Agrarian Reform o DARA ang isa sa inyong mga lider na si Kapaeng Mariano. Pero ngayon, hayagan na ang inyong pagpapahayag na oposisyon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ano ang naging dahilan ng split up? At ano ang mga naisulong ng inyong organisasyon, partikular dito sa Central Luzon, noong nakaupo bilang kalihim si Kapaeng Mariano? Meron po kayong 2 minuto. Maraming salamat, Paulo Ais. Malinaw po ang naging batayan ng Anak Pawis Party List at ng Makabayan Bloc. At siguro ng buong progresibong mga organisasyon. Sa pagpasok ni Pangulong Duterte, malinaw na inihain natin at pinakita. Tinanong natin si Pangulong Duterte sa mga agenda ng mamamayan. Nung panahon ng kampanya, kinausap namin siya, Pebrero 2016. Nagpatawag kami ng Presidential Forum, siya lang ang dumalo. Hinapag namin ang mga agenda hinggil sa usapin ng tunay na reforma sa lupa. Nawala na po yung batas hinggil sa agraryong reforma. Nag-lapse na po yung CARPER noong 2014. Tinanong namin, may commitment ba kapag siya hinalal na maging Pangulo? Papayag ba siya na magkaroon ng bagong batas hinggil sa reforma sa agraryo?
pumayag siya. Sa usapin ng libreng irigasyon, pumayag siya. Sa usapin ng pagpapatibay ng ating agrikultura, pumayag siya. Ito po yung naging batayan. Isa sa mga sektoral na naging batayan kung bakit pinayagan ng aming grupo na maging kalihim ng Departamento ng Reformang Agraryo, si Secretary Rafael Mariano, na pangalawang nominado ngayon ng Anak Pawis Party List. Dahil alam po niya ang malaking bahagi ng ating bansa bilang agricultural na bansa, malaki pa rin ang nagiging problema sa usapin ng lupa. At kinakailangan ng bagong batas sa usapin ng reformang agraryo para ipagpatuloy ang anumang layunin natin na patibayin, palakasin ang usapin ng agrikultura. Kaya ito po yung naging batayan kung bakit tayo. Pero sa pagdaan ng mga panahon na kung saan bumabaliktad na at taliwas na sa mga naging pangako at naging kasunduan, kooperasyon, ay atin ang kinakailangang tuligsayin at protestahan. Congressman Casilaw. At pagtatanong naman po sa inyo ngayon ay si Binibining Raquel ng PhilReca. Meron naman po kayong 1 minuto para sagutin ito. Go ahead, ma'am. Maraming salamat, Paulo. Kanina sinabi mo na andun yung paninindigan at pakikipaglaban ng Anak Pawis para sa sektor ng mga magsasaka at manggagawang bukid. Pero kung titingnan natin sa kasalukuyan, nananatiling nakagapos at nakatali yung manggagawang bukid, partikular yung maraming bilang ng mga kabataan. So sa usapin ng rice tariffication law na kaaproba lamang, paano pumosisyon ang inyong party list at paano kayo nanindigan at tutulan ito para sa higit na kapakinabangan ng mga magsasaka natin? Mula po tinalakay sa Komite ng Agrikultura, the Committee on Agriculture, ang panukalang Rice Tariffication Bill ay malakas na nating hinarangan. No? Malakas nating nirehistro ang ating oposisyon dahil ang tunguhin na ibukas ang ating agrikultura, ibukas ang ating bansa sa walang humpay na importasyon ng mga bigas na imported mula Vietnam at Thailand ay tiyak na siyang kapahamakan at magtutuldok sa lokal na industriya ng palay ng ating bansa. Ang tiyak na mamamatay dito at papatayin kapag ito ay pumasok ng walang habas ay ang ating mga magsasaka ng palay. At hindi po totoo na magkakaroon ng murang bigas kapag pumasok ang mga imported na bigas na ito. Dahil sa nakaraan naman, nagkaroon na ng mga murang bigas murang mga imported na bigas. Ngunit meron pong kartel, meron pong sindikato dyan na nakikinabang lamang ng ilan. Kaya meron sigurong panandali ang pagbaba, pero sa long term, papatayin ang mga magsasaka. Maraming salamat po, Ginoong Ariel Casilaw mula sa Anak Pawis Party List. Ang susunod na sasagot sa ating katanungan ay si Binibining Raquel Agapito Santos mula sa PhilReca Party List. Narito po ang inyong tanong. Kasabay ng pagpapatupad ng train law ay ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Bunsod nito, gumalaw rin ang presyo ng mga pangunahing pangangailangan kagaya ng kuryente. Paano nyo matitiyak ang abot kayang presyo ng kuryente kapag kayo ay nailuklok sa Kongreso? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Maraming salamat sa magandang katanungan. Alam niyo po, ang PhilReca sa mahabang panahon ay 40 years na po ang PhilReca dito sa ating Republika ng Pilipinas. Ito po ay asosasyon ng 121 electric cooperative. At sa mahabang panahon, ang PhilReca po ay naging kaagapay at katulong sa rural electrification program ng ating bansa. So usapin po ng train law at kasabay nito ay ang pagtaas ng domino effect ng pagtaas ng presyo. Maninindigan po ang PhilReca Party List sa ating Kongreso kung papalarin po ang aming partido na makarating po dito. Una-una po ay gagawa po tayo ng mga batas at magsasagawa po ng mga panukalang batas na kung saan ay isusulong po natin yung mas mababa pang presyo ng kuryente, ang pagtatanggal din po ng buwis na pinapataw pa na VAT sa kuryente, mas pag-iigtingin po natin, hindi lamang po ang senior citizen ang magkakaroon ng 5% discount, even po yung mga persons with disabilities at iba pang sektor ng ating pamayanan na masigit na dapat bigyan ng tuon ng ating pamahalaan na sila ay matulungan. Kaya po sa pagkakataon pong ito, ang PhilReca po ay kumakatawan sa 12.5 million na member consumer owners sa buong Pilipinas. Kaya ito po yung panahon na
kami ay nananawagan din na sama-sama po nating tutulan. Una-una rito yung pagsasapribado rin po ng mga kuryente natin. Alam niyo po ang electric cooperative ay non-profit, non-stock. Hindi po tulad ng mga private na mga electric provider na talaga pong ang mahal nilang maningil. Ang PhilReca po, higit kailanman, maninindigan para panitiliin po ang mababang presyo ng kuryente at magkaroon ng mas mahusay pang serbisyo sa kasuluk-sulukan at pinakamalayong sitio ng ating bansa. Okay, maraming salamat po. Ngayon naman pagkakataon ni Congressman Casilaw na magtanong kay Binibining Santos. Meron pong 1 minuto si Binibining Santos para sagutin ang Yes, katanungan. Ma'am Raquel, ang power industry po ngayon ay ginagapang na at unti-unti na ring minomonopolyo ng ilang mga malalaking power players. No? At of course, sa buong Pilipinas po, marami ng mga rural electric cooperatives ang tumiklop, nagkabaon-baon sa utang at kinopo na ng mga malalaking players. Ano po sa tingin ng ating kagalang-galang na si Ma'am Raquel kapag ay pinalad, magkakaroon po siya ng panukala para doon sa pagbawal sa anumang monopolyo? Kasi sa kasalukuyang IPIRA law, mayroong mga butas sa provision dyan eh. Ano po kaya ang posibleng panukalang batas para ma-ensure yung pagbawalan o hindi mangyari na magkaroon talaga ng mas malaking oligarkiya o monopolyo sa power industry? Maraming salamat po. Ang ganda po ng tanong nyo, talaga hong napapanahon na napakalaki po talaga ng problemang kinakaharap ng ating industriya ng kuryente, lalo po yung mga electric cooperative. Ngayon po talaga ay nire-raid na po ang mga electric cooperative sa ating bansa. At talaga hong pinapasok na po ng mga oligarch, mga naghahari-uri na talagang gusto po nilang kuhanin na to at agawin sa mahabang panahon for 50 years. Ang electric cooperative po ay narito sa ating bansa at katulong ng ating pamahalaan. Wala pong namumuhunan na private companies na nagtayo sa bundok, sa sitio, sa barangay, 3 bahay lang kinabitan ng kuryente, nagtayo ng poste. Pero nung nakita nilang pinaunlad ito ng mga electric cooperative, ito yung pagkakataon na gusto nilang agawin. Kaya kami nagpapasalamat sa mga kasama rin natin dito sa progressive bloc natin sa Kongreso dahil kayo nanindigan sa aming pinaglalaban dito. Ayan, napakabuti nitong ganitong diskusyon ay kitang-kita naman Tama ka natin dyan. at naririnig natin sa kanila kung ano laman ng plataforma ng gobyerno na mga party list group na ating naanyayahan. Pero alam mo ay isa sa gustong marinig ng ating mga kababayan yung mga sound bites nila na talagang nag-a-address do sa malapit Mga sa issues sikmura, na diba? talaga Mga namang issues. makakatulong. O gaya na rin yung presyo dyan sa kuryente, kuryente. syempre, So, yung mga kalagayan ng ating mga manggagawa. Yan. Unang-una din yan, So, round 1 pa lamang po yan. Sadya pong napakainit at napakasarap po nilang pakinggan. Bago po tayo magpatalastas, narito muna ang ating pong isang tanong na sasagutin po nila sa pamamagitan ng kanilang pagtataas ng placard eyes. Oo o hindi lamang. Tama ka dyan kasamang Paolo G. At nasa tabi po nitong ating mga kinatawan, itong kanilang mga pwedeng isagot dito sa ating katanungan. At ang tanong, pagpapababa sa age of criminal liability sa edad na 12 taong gulang, pabor ba kayo o hindi? Ano po ang inyong kasagutan? So meron po kayong 2 choice, oo o hindi. Dito pa, hindi na sila mag-explain pa dun sa kanilang sagot, Ayan. Pasadahan natin yung Ang kanilang bilis nilang sagot. nagtaas ng kanilang mga placard. Mula sa Gabriela Women's Party, hindi. Sa ABECA, hindi. Si Ginong Konsumido, ayan, tinaas na. Sa Anak Pawis naman, hindi rin. At si Binibining Raquel ng PhilReca, hindi. Yan. So lahat sila ay sumagot na hindi. Yan. Kaabang-abang ang second round natin sa ating yan, pagsasagot naman ng ating mga kinatawan sa mga katanungan ng ating mga kababayan. Magbabalik po muli ang plataforma.
Filipino, round 2 na po ng ating forum. Ang gagaling pa rin po sa mga reporters at journalists po ng CLTV 36 ang mga tanong para po sa ating mga panauhin. Nasasabik ka na ba sa round 2 kasamang Pao? Aba, syempre, mukhang mahusay sa public debate itong ating mga naanyayahan. At ang unang pares na ating tatanungin sa round 2 ay ang PhilReca Party List at ang Gabriela Women's Party. Narito po ang tanong para sa PhilReca Party List. Sang-ayon ba kayo sa pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant bilang alternatibong pagkukuhanan ng kuryente? Bakit? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Sa kasalukuyan pong kalagayan ng ating ng energy, hindi po kami naniniwala na kailangan pa nating muling buksan po ito. Pagkat una-una ho, hindi naman talaga naipakita sa mahabang panahon ang kahandaan na magkaroon po tayo ng ganitong sistema, magpo-provide ng ating energy source. Alam niyo ho, kailangan lamang ng ating pamahalaan na palakasin pa ang mga hydroelectric power natin na nagbibigay po ang like tulad po dito sa Pantabangan Dam na kailangan po at lahat pa po ng mga dam dito sa ating bansa ay kailangan lamang pong tutukan at bigyan pa ng mas maigting at malalim pang pag-aaral ng Energy Department po natin para mas makakuha po tayo ng mas murang kuryente na maibibigay po sa bawat tahanan dito sa ating bansa. Kaya sa kasalukuyan po, hindi po naniniwala ang PhilReca na kailangan pa na buksan at ipagpatuloy po itong nuclear plant po na ito. Okay. Yan, malaman na hindi na tinapos yung 2 minuto kasama ang Paolo G. Pero nandun na yung mga kasagutan. Samantala ngayon naman, mabibigyan po ng pagkakataon si Representative Emmy De Jesus ng Gabriela Women's Party para magtanong sa kinatawan ng PhilReca. At meron pong 1 minuto naman ang kinatawan ng PhilReca para sagutin ang katanungan. Sa kasaysayan talaga, yung Bataan Nuclear Power Plant ay nakita na mas may endanger pa nga, no? Mas magbibigay pa nga ng panganib para sa lalong-lalo na doon sa ating mga kababayan sa bandang Bataan dahil nga doon sa panganib prone sa lindol ito. Ano ang sa tingin mo, Raquel, yung pinakamahusay na alternatibo maliban doon sa hydroelectric source para sa ating mamamayan? Mas nakikita po namin, alam nyo, Congresswoman ng Gabriela po, matagal ko rin pong nakasama sa lansangan ang mga kababaihan. At nung ako po nasa kolehiyo pa, alam niyo ho, isa ho kami sa nagrarally dyan para sa nuclear power plant po na yan. Oo. So talagang nakita ho namin na nag-aksaya ang ating pamahalaan ng napakalaking pera at naniniwala ako, parang tama ba ako mga kasama dito? Hanggang ngayon, ito kasama pa rin sa mga binabayaran po natin. So nakikita po namin, tama po ba? Natapos na. Naku, salamat naman ho, kasi ako may apo na ako ngayon College pa po ako nung ako nakikipaglaban po dyan. So naniniwala po ako na ilan pa po dito sa pwede po nating gawin talaga, gaya po ng sinabi ko dito kanina, mas bigyan po ng Department of Energy yung pong mga natural resources na meron pa po tayo dito sa ngayon. Dito po sa Pilipinas, kung bibigyan lang po talaga ng prioridad ang paggamit ng pondo, naniniwala po ako, mas gaganda pa po ang serbisyo ng ating kuryente. Ayan. Marami pong salamat. Ayan po, si Binibining Raquel ng PhilReca. Napaka-buti naman at natatalakay yung mga issue dito sa Central Luzon, Ice, no? Yung tanong sa nuclear power plant talaga yan ay naging controversial kasamang Paolo G. Itong mga nakalipas hanggang sa ngayon. Kaya marapat lamang na matanong natin yung mga kinatawan natin patungkol dyan. Ang susunod nating sasalahin, Ice, itong tanong ay ibabato naman natin kay Kong Emmy De Jesus ng Gabriela Party List. Ito ho, humanda po kayo, Kong. Alam kong Laging handa ata. lagi po kayong handa sa mga ganito pong controversial na tanong. Maliban sa Vatican City, ang Pilipinas na lamang ang kaisa-isang bansa sa mundo na walang divorce law. Bakit sinasabi ng inyong grupo na panahon na para magkaroon ng divorce law sa Pilipinas? Hindi ba ito sasagasa naman sa religious beliefs nating mga Pilipino? Kaya, meron po kayong 2 minuto. Ang pinaka-diwa ng aming pagpa-file at paninindigan para ipasa na ang diborsyo ay yung issue ng karapatan. Ibig sabihin, dapat kung kinikilala ng Estado ang pagpasok sa isang marriage, sa isang kasal, sa pamamagitan ng isang kontrata, yung kontrata na yan ng kasal, may sangkap yan ng pananagutan, ng responsibilidad, ng pagmamahalan, paggagalangan, walang violence sa loob ng relasyon. At kapag
lahat ng iyan ay hindi natupad ang mga pangangailangan ng sinasabi sa loob ng isang relasyon na malusog. Karapatan din dapat at dapat kilalanin ng Estado ang karapatan mong umalis sa isang malupit, sa isang walang galang, sa isang violated ka na relasyon. Kaya isa ito sa pangunahing diwa na dinadala namin. Yung rights, rights na kung ikaw ay may karapatang pumasok sa loob ng isang relasyon at violated ka at yung mga dapat nararapat sa loob ng yan ay hindi natutupad, dapat kilalanin na iyong karapatan na umalis din sa relasyon na yan. Hindi na tinapos yung kanyang oras, IC, pero alam ko yung mga nanonood sa atin, may kanya-kanyang reaksyon, lalo-lalo na yung mga taong simbahan. Kung minsan kasi nagtataas ng kilay dyan sa controversial na tanong na yan. Ano kaya ang baon na tanong ni Binibining Raquel kay Kong Emmy? Meron po kayong isang minuto, Congressman, na sagutin naman po ang tanong ni Binibining Raquel ng PhilReca. Siguro po, Congresswoman, gusto ko na lang pong malaman kung ano po yung kasalukuyang kalagayan ng tinatawag po nating gender and development na ina-allocate po sa lahat ng mga local government unit down to the barangay level. Parang hindi ko po makita at maramdaman na ito po talaga ay nai-implement from the grassroots level para mas magkaroon pa yung ma-mainstream pa natin talaga at ma-address natin yung mga concerns and issues ng mga kababaihan natin sa kanayunan. So how do you position with this? Siyempre, pag sinabi nating gender and development, hindi yan ilulustay at pinagbawalang bahala yung pondong yan para lamang sa excursion, para lamang doon sa sayawan, o para sa hindi karapat-dapat. Yung gender and development as yung sinasabi, ikaw ay nag-aambag para doon sa ikauunlad at sa pag-aangat ng kalagayan ng kababaihan. Pero kung idudugtong mo doon sa unang paksa tungkol sa sa diborsyo, siguro magandang gamitin din yung pondong yan para sa education and public information, para doon sa pagpapakita ano ang batayan. Kumbaga, how do you have a very good relationship para maiwasan yung pagsasabantala at saka karahasan sa loob ng relasyon. Para rin yung diborsyo ay higit na maunawaan at yung pondo mula sa gender development ay nagagamit sa pagpapaunlad ng kaalaman ng mamamayan. Maraming salamat, Kong Emmy. Ayan, napapanahon pati. Dahil Feb-ibig ngayon, yung issue ng hiwalayan, alam mo, IC, hanggang ngayon controversial sa buhay, may relasyon. Ayan. Tama ka dyan, kasamang Paolo. Okay. Maraming salamat po sa PhilReca at sa Gabriela Women's Party sa pagsagot sa ating mga katanungan. At kasamang Paolo G, ang susunod na maghaharap ay ang Anak Pawis Party List at ang Abe Kapampangan Party List. Narito ang tanong natin para kay Representative Ariel Casilaw ng Anak Pawis Party List. Isa sa mga sentro ng programang Build, Build, Build ng Administrasyong Duterte ay ang Central Luzon, partikular na ang New Clark City sa Capas, Tarlac. Mahigit 9,000 ektaryang lupain ang dinedevelop ng pamahalaan sa kasalukuyan. Ano po ang stand ng inyong grupo kaugnay ng nasabing development at paano ninyo isusulong ang karapatan ng mga katutubo at magsasaka na posibleng maapektuhan ng proyekto? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ito. Hindi po tayo tutol sa anumang tangka o plano ng gobyerno para sa development. Pero dapat kinakailangan may siguro na ang planong ito ay mula sa umpisa hanggang sa anumang proseso at anumang stage o yugto ng proseso ng pagpapatupad nito ay nagkakaroon ng tunay, genuine na consultation at kabahagi ang ibang mga stakeholders. Hindi lang po yung mga iilang mga negosyante. Una na po dyan yung usapin ng lupain ng mga magsasaka na malaking bahagi po talagang papalitan po yan ng mga semento at mga infrastruktura. Pangalawa, yung usapin ng karapatan ng mga katutubo sa kanilang lupang ninuno. Noong tayo po ay nasa Kongreso, naghain po tayo ng panukalang resolusyon para magkaroon ng investigasyon dahil natatanggap po natin sa ating mga kapatid na mga katutubo at mga magsasaka ang mga reklamo na ngayon na sapilitan o persahang pagpapalaya sa kanilang mga sakahan dahil sa proyekto ng Clark Green City. Pangalawa, yung mga panlilinlang sa hanin ng ating mga kapatid na katutubo at panghaharas na rin o militarisasyon. Kaya tayo ay
tumututol sa mga ganitong tangka dahil mas pinapaboran at inuuna yung mga malalaking negosyo kumpara doon sa interes ng sakahan ng mga magsasaka at sa interes ng ating mga kapatid na mga katutubo. Okay, maraming salamat po. Ngayon naman pagkakataon naman po ni Ginoong Danilo Consumido ng ABE Kapampangan Party List na magbigay ng katanungan. Ang Kongreso po ay basically a lawmaking body. Ano pong konkretong batas na naihain ninyo kaugnay doon sa inyong sinabi para hindi po maganap yung ganong mga pangyayari? Meron po tayong halos 4 na nakahain ng mga panukalang batas. House Bill 555, Genuine Agrarian Reform Bill, na pangunahin yung mga lupang sakahang agrikultural sa ating bansa, public and private lands, that is very productive for rice, corn, and other domestic consumption needs, ay dapat itong mailagay sa kamay ng mga naglilinang, sa kamay ng mga magsasaka, dahil marami pa naman po ngayon ang nasa hawak pa rin ng mga hasyendero. 128 hacienda remains in the Philippines. Second, we have House Bill for the Rice Industry Development Act that prohibits conversion of rice farmlands sa ating bansa at mas bigyan ng suporta ang ating ahensya ng National Food Authority sa usapin ng pagsisiguro hindi lamang ng buffer stock ng NFA kundi long-term supply na murang bigas sa mamamayan. Kasamang Paolo G, ano? Anong masasabi mo dito sa batuhan nila ng tanong at direktamente mula sa yan sa kanilang mga privilege speech, IC, hindi ako gulat sa mga binibitawang mga detalye ng ating mga panauhin ngayon. Ang atin naman pong isaasalang si Ginoong Danny Consumido ng ABE Kapampangan Party List. Ang ating pong tatanungin. Ito po ang aming naihandang tanong. Paano ninyo matitiyak na hindi maabuso ang mga manggagawa at maliliit na negosyante sa Central Luzon sa kabila ng pagpasok ng mga naglalakihang investor dito sa ating rehiyon? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ito. Paano masisiguro? Siguro po, marami na po tayong naipapasang batas sa Kongreso kaugnay sa proteksyon ng mga manggagawa. Pero ang kailangan po siguro natin ay ang mahigpit na pagpapatupad dito at yung exercise ng oversight ng Kongreso para alamin kung ang mga batas bang ito ay naipapatupad, kung ang mga karapatan at ang interes ng mga maliliit nating manggagawa at magsasaka ay napoprotektahan. So siguro po, kailangan na mahigpit na pagpapatupad ng mga batas dahil marami na pong mga batas ang naipasa kaugnay dito at kailangan pong sundan kung yung mga ayan po ay naipapatupad ng maayos. Ayun, napaka-iksi, Ice, pero Nandun na ang laman ng sagot. agad yung punto na nakikita mo. Ano kaya ang baon na tanong naman ni Congressman Kasilaw para kay ABE Kapampangan na bagong silang na party list dito sa ating rehiyon? Ano kaya ang maibabatong tanong mula sa congressman? Okay? Pong? Yes, Paulo, gaya ng nabanggit kanina ni Ice, ang Central Luzon ay target ngayon sa napakaraming nakapila ng mga build projects. At Central Luzon is one of the rice-producing provinces, if I'm not mistaken. In fact, Nueva Ecija, Pampanga, halos nasa bungad tayo ng napakalaking probinsya na nagsusupply ng bigas sa ating bansa. Paano po ano po ang magiging posisyon ng inyong party list kapag nagpang-abot ang interes ng gustong tahakin ng gobyerno, modernisasyon, build, habang nangangailangan naman po ito ng mga lupang pagtatayuan nito kung saan nandyan din po yung mga sakahan, hindi lamang po ng palayan, mga maisan at iba pang mga produktong agrikultural. Para Sa amin po, dapat balansyado palagi ang ating approach sa development. Hindi po natin dapat isakripisyo yung mga hindi dapat. Halimbawa, kung yung lupa ay para sa production ng pagkain, i-devote po natin at pagbutihin na lamang yung production ng agrikultura dahil yan naman po ay malaki rin ang ambag. In fact, mas malaki pa nga ang ambag ng mga industriyang yan sa ating ekonomiya. So ang kailangan po ay i-preserve natin yung ating kakayanan at habang kinakailangan naman nating pagbutihin dun sa ibang sektor
yung ating halimbawa sa yung infrastruktura na kailangan din ng mga industriya at na kailangan din ng mga agrikultura sa lugar natin. Yan. Maraming salamat po sa mga kinatawan ng Anak Pawis Party List at Abe Kapampangan Party List. Kasamang Pawan ng masasama sa round 2. Masasabi mo sa round 2? Alam mo, yung Abe Kapampangan, yung kanyang pag-address dito sa tanong ni Kong Kasilaw, talagang inabangan ko to, Ice, dahil Tama ka alam dyan. mo naman, yung pinuno nitong party list na Abe Kapampangan ay dating, alam ko, hanggang sa kasalukuyan, pinuno ng RDC, o Regional Development Council, kung di ako nagkakamali. At para mabalanse, medyo May isang kahirapan bagay na yun yan, pero na dapat nating kailangan, ano? masundan. So, sa mga oras na ito, alam ko yung mga nanonood sa atin sa social media at sa kanilang television, bitin na bitin pa rin sa kanilang mga naririnig na impormasyon. Tama ka dyan, Round two pa kasamang lamang Paolo yan. G. At syempre meron silang pagkakataon din na magtanong. I-post lamang po yung mga katanungan nyo sa ating pong Facebook account na CLTV36 Official. Samantala, sa puntong ito, meron po tayong isang katanungan na sasagutin naman nila ng oo o hindi lamang. Suki-suki itong Excited ka tanong na ba to. dito sa tanong na ito? Ang tanong natin, pabor po ba kayo sa death penalty? Oo o hindi? Si Kong Emmy. Mabilis, ano? Ayan. Hindi Mula nagbabago sa si Kong Gabriela Hindi. Women's Party, hindi. Sa Abe Kapampangan Party List, hindi rin. Emmy. Si Kong Kasilaw, hindi. Hindi rin. At sa PhilReca naman, hindi. Magkakaparehas po ang kanilang sagot sa ating tanong na hindi sila pabor sa death penalty. Kasamang Pao, Ano pa next nga ba round na yan, sa ating harapan muli dito sa plataforma. Kaya naman, abangan niyo po kaming muli at magbabalik ang inyong programa. Ang mga katanungan sa round na ito ay manggagaling po sa mga sectoral representatives na nagpadala po ng tanong sa atin po sa pamamagitan ng text message at Facebook comments. Bubunot po ng tanong sa ating pong fishbowl ang mga kandidato na kanila naman pong sasagutin. So nasa kanila ay yung kamay nila Ang pipili ng Oo, kanilang tanong. kakapalaran, no? At Ano syempre, una na sa atin ang kinatawan ng Abe Kapampangan Party List, si Ginoong Danilo Consumido. Mangungunsumito ka kaya dito? Sir? Babasahin ko. Babasahin niyo ho? Sige pa, or siguro. Sige ho, ako na ho magbabasa. Kailangan ng langgamista ni Kuyang Dani. Okay, so mula kay Irene Claire Franco Ariban, ano nga ba ang nagawa nyo? Bakit pag sa panahon lang kayo ng eleksyon nagiging visible? So ito mula sa ating netizen, So ang tanong po niya, sir, ano daw yung mga nagawa ninyo marahil, Although ito yung first time po, na hahabol sa party list, po ang Abe Kapampangan. Okay, nasabi nga nyo, first time lang namin humabol. So, pero yung kung pagbabasehan po natin yung mga nagawa ng aming mga first nominee, lalo na aming first nominee, madami na rin po siyang nagawa, marami na rin po siyang natahak na insofar as public service is concerned. Ano po, sa pagiging mayor po niya sa Angeles City, by 3 beses po siya naging mayor, napakarami na pong pagbabago na nagawa sa Angeles. Hindi lamang sa politika, kundi sa kabuhayan, pati sa kultura, meron po siyang nagawa. Siya po ay RDC chairman ng Regional Development Council ng Region 3. Kaya po, siya po ang nangunguna sa pagtahak sa pagpaplano ng development ng Central Luzon. At siya rin po ay Pangulo ng League of Cities of the Philippines. Kaya po malawak yung kanyang karanasan, marami yung kanyang nagawa. Kung siya po ang pagbabasehan natin dahil wala pa nga pong record ang ABECA bilang isang organisasyon. Kung si Mayor Pamintuan na unang nominee ng aming partido, ang pagbabasehan by napakadami po niyang nagawa, hindi lamang sa Central Luzon, kundi
sa buong Pilipinas. Siya rin po ay kasama sa peace negotiations. So malawak po yung kanyang karanasan, hindi lamang sa development, kundi sa iba't ibang larangan. Maraming salamat. Ginoong Konsumido, hindi siya nangonsumi dahil may track record ang kanilang first nominee, si Mayor Ed Pam. So ang ating susunod na tatanungin, Mula at ang naman kanyang sa kapalaran, Anak Pawis, magagaling Party dito sa List, fishbowl. Representative Ariel Casila. Alright. Mukhang sanay sa bunuton nitong sikong. Ano kaya ang katanungan? Marahil tayo na. Okay. Tumpak talaga. Ito ay mula sa isang concerned citizen, ano? Totoo bang ang pondo na binibigay sa mga party list ginagamit lang sa pagrarally? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Hindi po yan totoo dahil unang-una po wala po kaming pondo. Anak Pawis Party List together with Makabayan Bloc sa 17th Congress, sa 16th Congress are the party lists who did not access the so-called allotment, the regular allotment, annual allotment per congressman. Ang 100 milyon kada taon sa bawat kongresista sa batay sa prinsipyadong posisyon po ng ating partido, ng Anak Pawis Party List, mula noong kinampanya natin laban sa pork barrel, isang prinsipyado at pangmatagalang laban po ito at kada taon palagi nating ini-expose, palagi nating tinututulan ang mga insertions, pork barrel insertions sa budget every year, no? During the 2018-2019 deliberation ng national budget, marami tayong nilantad dyan at marami tayong nilabanan ng mga insertions at mga pork barrel sa mga kongresista, sa ehekutibo at sa mismo sa opisina ng Pangulo. Kaya wala po tayong pondo at hindi po tayo kumukuha ng pondo sa Kongreso. At ang ating pagrarally naman ay batay sa ating mga posisyon sa mga issue at nakakaapekto sa mamayan. Ang ating kabahagi, mga magsasaka, mga manggagawa, na apektado sa iba't ibang mga usapin. No? Nagrarally tayo para sa usapin ng regularisasyon ng mga manggagawa. Nagrarally tayo para sa usapin ng pagprotekta sa industriya ng bigas dahil papasok na nga ang rice tariffication. Nagrarally tayo sa usapin ng pagbibigay ng mas malaking pondo sa usapin ng ating mga magsasaka. Nagrarally tayo dahil ito ay isang bahagi ng ating mga laban sa loob at labas ng Kongreso bilang partido ng mga magsasaka, manggagawa at mangingisda. Eksakto ang Hawak ko oras naman nito. tong fishbowl ngayon, ano? Kasamang Paul. At mula naman po ang magkakaroon ng pagkakataon si Kong Emmy ng Gabriela. Alright? Akin na, Ice. Sige, ikaw na. Ako nang magkakalob. Ito. Iikot ko Ano muna kaya ang ako. katanungan kay Representative Emmy De Jesus? Nasilip na niya, Ice. Oo nga. Mukhang nakangiti pa si Kong. Okay. Hindi mahihirapan. Ito yung- Nako, kanina to eh. Oo, natanong na. Ito ngayon mabibigyan ng mas malawak na Detalyado. Oo. paliwanag. Okay. Okay. So ang tanong po mula sa ating isang concerned citizen, pabor ba kayo sa pagpapababa ng minimum age ng criminal liability? Yan. Alright. Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Nung pong kami ay bumoto diyan sa panukalang yan, malinaw na kami ay hindi pabor. Bakit? Unang-una, yung pong edad na unang inihain ay shocking, 9 na taon. 9 na taong gulang daw ay dapat na kilalanin na may liability doon sa kanyang ginawang kasalanan. Can you imagine, mga 9 na taong bata, anak natin, apo natin. Ngayon, doon sa Kongreso, sa proseso, medyo nagkaroon ng mga usap-usapan at maraming kinumbinsi sila na, sige, kung ayaw nyo ng 9, sige, pwede ba ang 12 na lang? And surprisingly, sa mga kasamahan namin, kumagat na sila. Yung 12 years old na pagpapababa, tingin namin ay hindi talaga scientific, wala bag ito doon sa kultura, at higit sa lahat, ito ay lalong
nagpapakita na ang ating estado ay anti-poor. Kasi sino ba naman? Sino ba naman ang vulnerable na mga pamilya o mga kabataan, saan mga pamilya manggagaling na magiging vulnerable, na makagawa ng kasalanan, ano? Tapos babansagan mo kagad ng kriminal, no? Tapos yung sinasabi nila na hindi naman daw ikukulong, ilalagay naman daw sa reformative daw. Anong proyekto o ano yung mahabang proseso ng pagre-reform? Ang isang lipunan, no, ng isang lipunan na hindi buo yung plano para sa ating kabataan ay hindi makakapagbigay ng tamang solusyon dito sa mga batang babansagan kagad nila na kriminal. Kaya tutol na tutol kami dyan. Okay, maraming salamat po Congresswoman Emmy De Jesus sa inyong kasagutan. Actually, ito kasamang Paolo G, natanong din kay Miss Universe Catriona Gray. At yan, syempre, nabanggit din nga na hindi rin siya pabor dito sa ganito na bababain yung age of liability, criminal Pansin mo, liability. Ice, napaka-critical ng ating mga audience. Mapayan nasa social media at yung mga nagpapaabot ng kanilang mga comments. Yung mga nanonood sa atin, nationwide, worldwide, ho ninyo kami napapanood ito hong plataforma. Ang susunod ho nating sasalain at titignan kung anong laman ng ulo. Mula po sa kanyang mabubunot na tanong, eto ho, sa Binibining PhilReca Raquel. Party List naman po. Eto, Ma'am Raquel. Nasipatan na, Ice. Mukhang nakangiti pa. Ha? Si Binibining Raquel. Pabor po ba kayo sa pagpapatuloy ng quarrying activity sa Pampanga, Tarlac, Bulacan at Zambales? Kung oo o hindi, bakit? Una-una po, ang konteksto po ng tanong natin ay very local. Bilang isang environmentalist at nag-advocate po ng i-preserve natin ang ating environment, naniniwala po ako personal at maging ang PhilReca po, marahil ay tumututol po sa pagkakwari. At pagkat kung titingnan po natin sa kasaysayan ng pinag-uusapan natin dito, madaming ilog nung araw ang napapaliguan. Maraming isda ang nakukuha sa ilog sa sapa. Pero kung titingnan po natin ngayon, naghahasa na ang mga ilog. Wala na po yung natural river beds ng ating mga kailugan. Kaya ano pa po ang makikita ng susunod pang henerasyon natin? Totoo pong merong development, pero dapat po'y kasabay ng development ang pangangalaga ng ating kalikasan. We have the local zoning ordinances. Ang probinsya nyo, ang lalawigan ng Pampanga, nakilala sa korupsyon ng quarrying. Kaya ito siguro yung panahon na maging mapili tayo at manindigan tayo mga botante bilang palakasin natin yung ating muscle, political exercise sa May 13 election. Ang pinag-uusapan dito, hindi lamang yung pagpapanatili ng ating kalikasan, kung hindi ano ba ang dadatnan ng darating pang henerasyon sa ating bansa. Salamat po. Napakalaman po ng mga salita ni Binibining Raquel mula po sa PhilReca Party List. At ang totoo nito ay dahil napaka-hyper-local nitong tanong na to. Yung quarrying, medyo siguro yung mga nagninegosyo ng quarrying, medyo mapapaurong ng kaunti. Paano yung mga build? At saka yung source of corruption. Mukhang yung pagbubukas ng mga ganyang issue, lalo na napapanahon ito ay talagang makikilatis natin ang mga kandidato kung ano ang kanilang stand sa mga issue pong lokal. Ka dyan kasamang Paolo G. At ngayon naman, meron naman tayong katanungan na sasagutin nila sa oo o hindi. At narito po ang tanong. Ihanda na po ninyo yung mga placards. Pabor ba kayo sa isinusulong na federalismo ng Administrasyong Duterte? Oo o hindi? Kung magkakaroon ng pagkakataon na sila nasa Kongreso, ang boto ay mukhang majority. Hindi, mula sa Gaveda Women's Tag-iisa Party. lang, wala kay Ginoong Konsumido. Oo. Katibangan yan. Oo. Sa Anak Pawis, hindi. At sa PhilReca, hindi rin. Ito, mga ganitong mga usapin, talagang sabi mo nga kanina kasamang Paolo, malapit sa sikmura ng ating mga kababayan. Kaya dapat lamang nating malaman ang talagang side po nitong ating mga kinatawan patungkol.
Kung kayo po gusto pang magpaabot ng mensahe, ayan, hindi pa po natatapos ang ating programa, magpadala po kayo sa aming pong social media page sa FB, CLTV 36. Ayan. Patuloy po kayong tumutok dahil magbabalik ang inyong programang Plataporma. Nagbabalik po ang Plataporma Candidates Forum at sa mga sandaling ito ay ito na tayo sa huling bahagi kung saan muli nating pupulsuhan ang ating mga candidates, mga representante, mga nominee ng party list group sa isa pang tanong. Malaman yung mga sagot ng ating mga kinatawan sa mga katanungang malapit talaga sa ating mga kababayan, no? Ikaw, kumusta nang masasabi mo kasamang Paolo G? Alam mo, talaga namang halos lahat ng mga issue dito sa Central Luzon napuntirya at nasagot nila. At yung mga ilang pang mga controversial na tanong, napakahalaga yan. Lalong-lalo na kung sila maupo na at mabilang yung kanilang iisang boto. Lalo na kapag yung mga isyong napapanahon ayos, tulad na lamang ng federalismo na natalakay ang kanina. So, ngayon naman, syempre, meron pa tayong katanungan sa kanila. Ito po'y sasagutin nila ng oo o hindi. Alright. Sang-ayon po ba kayo sa House Resolution 2462 o kung saan kailangan pang aprubahan ng mayorya ng Kongreso ang isang request para ma-access ang SALN ng isang kinatawan? Sagutin po ninyo ito ng oo o hindi. Yan. Hindi. So, lahat sila mula po sa Gabriela Women's Party, hindi. Sa Abe Kapampangan, hindi rin. Sa Anak Pawis, hindi. At sa PhilReca Party List, hindi rin ang kanilang sagot. Naman, di ba? Kasi nakita natin yung mga Controversial lang din ito, reaksyon ng no? mga netizens. Sige, subukan nyo mag-oo. Di ba? Naging laman niya ng balita is na kung saan talagang maraming nagtaas ng Maraming kilay. yes, Di ba? tumutol Bakit naman oo? Itatago pa ba, di Ba, ba? itatago pa ba? Sa puntong ito, kasamang Paolo, meron pong tigta 30 segundo ang bawat kinatawan ng mga party list na narito para syempre magbigay ng kanilang pangwakas na mensahe. Umpisahan na po natin sa kinatawan po ng Abe Kapampangan Party List, Ginoong Danilo Consumido. Itataguyod po ng Abe Kapampangan Party List ang higit na pag-unlad ng Pampanga at Kitang Luzon at sisiguraduhin po din ng Abe Party List, Abe Ka Party List, 49 nga pala sa inyong balota, na makikinabang ang lahat, na walang maiiwan sa pag-unlad, walang mamamarginalize, na ang karaniwang mamamayan ang siyang unang makikinabang sa anumang pag-unlad na nangyayari sa kanilang lugar, hindi lamang sa Central Luzon, hindi lamang sa Pampanga, kundi sa lahat pong papaunlad na bayan at lungsod sa ating bansa. Okay, maraming salamat po, Ginoong Danny Consumido. At si Congressman Ariel Casilaw ng Anak Pawis. Maraming salamat po sa pagkakataon. Mula pa noong 2004 na nakaupo ang Anak Pawis Party List, tuloy-tuloy po natin nilalaban ang usapin ng lupa, sahod, trabaho, tirahan at karapatan ng magsasaka, mangingisda, manggagawang bukid at maralitang lungsod. May mga panukalang batas po tayo nakabinbin at nakahain sa Kongreso. Ang laban naman po natin ay laban ng mga masang anak pawis. Numero 14 po, numero ng pag-ibig sa darating na halalan. Number 14, Anak Pawis Party List. Maraming salamat po. Ngayon naman, si Congresswoman Emmy De Jesus, mula naman po sa Gabriela Women's Party. Muling tinatanggap ng Gabriela Women's Party ang hamon. Lalong-lalo na ngayong panahon na ito na napakaraming abusado sa larangan ng ekonomiya, sa larangan ng politika, at lalong-lalo na doon sa pang-aabuso sa mga kababaihan na nagmumula sa sektor ng mahihirap. Kaya nilalaman po ng aming panawagan ang plataporma ng paglaban sa lahat ng anyo ng pang-aabuso at ang pagtanggap ng hamon na hok. Maraming salamat, Congresswoman Emmy. At ang panghuli naman po, mula po sa PhilReca Party List, si Binibining
Raquel Agapito Santos. Pilreca Party List 172 po sa balota. Maninindigan, makikipaglaban para sa lahat ng mga member, consumer owner na nag-provide po ng elektrisidad. Nananawagan po kami na ito ang pagkakataon natin na gamitin natin ang ating lakas na ipakita at tutulan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng kuryente. Maninindigan po ang Pilreca sa Kongreso kung tayo po'y papalarin na maipababa pa po natin ang presyo ng kuryente, makapagbigay po ng reliable at dependable na service ng kuryente. Maraming salamat po mula po sa Gabriela Women's Party, sa ABE Kapampangan, Anak Pawis at sa Pilreca Party List. Napakasiksik at malinamnam nito pong mga plataforma na ating pong narinig ngayong araw. At sa mga susunod na panahon ay alam ko yung ating mga followers sa social media, sadyang pakakaabangan itong ganitong mga sandali. Dito po nagtatapos ang plataforma, the CLTV 36 Election 2019 Candidates Forum. Magkita-kita po tayo sa susunod na Lunes para muling kilatisin ang mga kandidatong nanliligaw para makuha ang nag-iisa nating boto sa ngalan po ng mga bumubuo ng puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Aizeline David Manzon. Ako naman po si Paulo G. Santos. Laging tatandaan na ang matalinong desisyon ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Marami po salamat.